Gagawa tayo ng melting moments. Ito ay shortbread cookies na tinatawag din na butter cookies. Kaya kung marami kayong cornstarch at hindi alam ang gagawin, gawin natin yung melting moments. So, unang gagawin natin, i-combine natin ang ating all-purpose flour, ang ating cornstarch, ang ating powdered sugar, at i-sieve natin ito para mawala yung lumps. At ayan, na-sieve na natin lahat. Ngayon naman, i-cream natin ang ating softened butter. I-cream natin ito for 1 to 2 minutes until maging light yellow ang kulay at fluffy na ito. At kung wala kayong mixer ay pwedeng gumamit ng wire whisk. And yes po, pwedeng gumamit ng margarine lalo na kapag mainit ang panahon. Dahil mas nag-hold ang shape ng ating dough. Hindi ito magiging flat. Tapos lagyan mo lang ng butter flavor. Ayan, light yellow na at fluffy ang ating butter. So, i-combine na natin ang dalawa. Bago natin gamitan ng mixer sa pag-mix nito, para hindi sumabog, i-mix na muna natin gamit ang spatula. I-mix lang natin yan. Kasi kapag mixer agad, baka sumabog or kumalat yung ating harina. And then, maglagay tayo ng konting vanilla essence. Ayun. And then, i-mix na natin ito. Nagpalit ako ng dough hook. At para ma-roll natin itong ating dough, dapat ilagay na muna natin sa chiller for 1 hour dahil ito ay napaka-lambot pa. Kasi dapat ma-maintain ang shape ng ating dough kasi kung hindi, magiging flat yung ating cookies. Takpan lang natin ito at i-chill natin for 1 hour or 1 hour and 30 minutes or 2 hours. At ayan, eto na ang ating dough. Ayan, firm na siya. So, pwede na natin siyang bula-bulahin. And yes, hindi po natin siya lulutuin sa oven. Dito natin siya lulutuin sa frying pan. Pero, pwede mo siyang i-bake sa oven talaga. So, ngayon, mag-lightly grease lang tayo ng ating non-stick na pan. Ayan. Kuha lang tayo ng 1 tablespoon ng ating dough at bilugin natin ito. At syempre, kung sa oven mo talaga ito lulutuin, i-preheat mo yung oven mo. At itong mga bibilugin mo, ilagay mo sa baking sheet or kung wala kayong baking sheet, pwede naman na baking pans. At syempre, lagyan mo ng parchment paper. At sa paglalagay ng mga binilog na dough, dapat may space in between para hindi ito magdikit-dikit. Takpan natin ito at lutuin natin ito until maging light brown ang kulay ng bottom ng ating cookie. Ang apoy ay medyo mas mahina pa sa low heat. So dapat ganito ang itsura ng ating cookie kapag luto na ang bottom. Siguro nasa 20 to 25 minutes ang pagluluto nito. Pero para sure, pwede mo siyang i-check after 15 minutes ng pagkasalang mo. Baliktarin natin ito para yung top portion naman ay maluto. Mag-ingat lang na hindi masagi yung top portion ng mga cookies dahil ito ay malambot pa. At kung yung iba ay hindi pa brown yung bottom, pwedeng extend mo ang cooking time. Ito ay applicable lang sa frying pan ha, kasi kung sa oven, dire-diretso na yan. Again, takpan natin at lutuin natin ang kabilang side until maging light brown ito. And same din, nasa 20 to 25 minutes sa akin. Pero yun nga, pwede mo i-check after 15 minutes para sure. At ayan, luto na ang ating first batch na cookies. Ang next batch naman ay lalagyan natin ng design gamit ang tinidor. Pero ang batch naman na ito ang hindi ko lalagyan ng toppings or palaman. Wala lang, feel ko lang. Kasi nga may design na tayo. At ayan, eto na yung ating second batch. So yeah, same lang yung ating pagluluto. Sa third batch naman, lalagyan natin ng thumbprint. So yung butas na yan ay lalagyan natin ng palaman. Para sa first batch natin, lagyan natin ito ng powdered sugar.
Ito talaga ang classic style ng melting moments. Para siyang snowballs, di ba? Kaya ito ay hinahanda kapag Pasko. Para naman sa ating thumbprint cookies, lagyan natin ito ng mga jam. Meron tayong blueberry jam, strawberry jam, and mango jam. And yes, pwedeng melted chocolate ang ilagay or yema filling. At para dun sa ating may fork design, pwede mo siyang i-dip sa melted chocolate. At ayan, eto na ang ating melting moments or butter cookies. Diba, napakadali lang, so pwede mo siyang ihanda, i-give away, or pang negosyo. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, tikman na natin. Ang unang titikman natin ay eto. Wala siyang powdered sugar at wala siyang jam. Pero meron siyang design. Ito yung ginawa natin ng design gamit ang ating tinidor. So, tikman na natin. Ay, gusto ko ipakita sa inyo na hindi siya malambot. Oh, di ba? Tikman na natin. Alam mo, hindi ko lang alam kung familiar kayo sa butter cookies. Yung ba nabibili natin sa grocery na nasa malaking box na plastic na yellow ang kulay? Bumibili kasi ako nun minsan kapag nag-grocery and yung lasa niya, ganitong ganito, and pati yung texture niya. Alam mo yung may crunch siya, pero hindi siya matigas, hindi gaya ng ibang biskwit. Kasi diba, yung mga iba't ibang cookies or biskwit, meron din siyang iba't ibang texture. Gaya ng iba, chewy, moist, malambot, or matigas. Eto naman, may crunch siya, pero hindi siya matigas. Basta kung familiar kayo sa butter cookies na nabibili sa grocery, ganun na ganun, and buttery talaga siya, ang sarap niya. Alam niyo, hindi siya ganun katamis. Oo. Tapos, ang amoy at ang lasa. Ang sarap. Naubos ko isa. Next naman, tikman natin itong cookie na may powdered sugar. Tinataktak ko kasi parang maraming sugar. Ayan, tikman na natin. Okay naman siya na may powdered sugar kasi nga, yung ating cookie ay hindi siya super matamis. Kaya, okay na may powdered sugar. Alam mo, bagay na bagay siya kainin with tea. Ito mga ganito, hindi siya mabigat sa tiyan. Gusto ko marinig nyo. Teka, ito. Diba? May crunch siya, pero hindi siya ganun ka tigas. Next naman, tikman natin ang may jam. So, ano dito ang ating pipiliin? Blueberry, strawberry, or mango? Sige, mango na lang. Ayan. And of course, dahil nga napakasimple ng lasa ng cookie na ito, bagay na bagay siya sa matatamis na mga jam. At kung gusto mo din chocolate, mag-melt ka ng chocolate, tapos dito mo ilagay. Or kung gusto mo din custard or yema filling, pwedeng pwede, di ba? O di ba? Simple lang siyang gawin at naggamit pa natin yung ating kawali sa pagluto ng ating cookies. Hindi mo na kailangan ng oven. Pero yes, of course, kung may oven ka, pwede mo siyang lutuin sa oven. And yes, meron pa tayong
cookie na nagawa gamit ang ating kawali, yung chocolate chips na cookies, and I think oatmeal and chocolate chip cookies. Nagawa din natin yan sa ating kawali. Ilalagay ko ang recipe link sa ating description box. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 28 pieces. Ang cost per yield ay 6 pesos and 66 centavos. Eto ay regular na melting moments lang. Powdered sugar lang ang toppings, walang jam na palaman. Pwede mo ibenta ng 150 pesos ang 14 pieces. Actually, ang nagpamahal ay ang butter. Kasi mahal ang butter, diba, compare sa margarine. So, pwede mo subukan na margarine ang gamitin. And yes, masarap din po siya. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!